guys! Welcome back to my channel. It's me again, Jeanine Taboada, your Bisaya friend. And for today's video, ay ipapakita ko po sa inyo ang view dito sa Estrella Del Mar located at Toledo City, Cebu. Actually guys, napakaganda po dito. Napakasarap ng mga pagkain dito. So, ipapakita ko sa inyo guys. Ililibot ko po kayo dito. Kaya, keep on watching! Ito na guys, papasok na tayo sa loob guys. Ayan, pwede tayong mag-standby dito. Hi te! Psst, andito na naman si Tijaru. Ayan, pasok tayo sa loob guys. Tapos dito yung reception area. Ayan. Nate? Uy. Basa hagod te. Caution, wet floor. Ayan, may pool dito guys. Then, aside sa pool, meron din pong dagat dito. Pwede din po tayong maligo ng dagat. Ito yung mga kasama ko guys. Mama, Papa, Lola. Hi. Hi, Ma. Lola. Vicky. Papa Julius.
Good.